Minute time. Eric. Baka mawala ko eh. Okay na? Wait na. Game na. Naiyak ako. Game na. Natawa kasi ako sa tawa kayo ng tawa dyan eh. Okay, ready? Okay, blush on. Okay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mike Francisco. Nag-uulat. Ito. Wait lang. One more. Last na to. Game. Magandang hapon ng game. Magandang araw po sa inyong lahat. Game. Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po si Mike Francisco. One more. Lumabas sipon ko. Kadiri. Okay, ready? Game. Ilang oras? Hindi mo hapon. Okay. Magandang araw po sa lahat na nanonood. Game. Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Leader News. Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po ang inyong lingkod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayong lahat na manood araw-araw dito lang sa Pinoy Extreme Channel, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa mga Pilipiling at kilalang cable sa Pilipinas, Signal 106, Sky 207. Tama ba yung pagkakabanggit ko ng Sky Cable? One more, last. Okay. Magandang araw po sa inyo Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po niyong lingkod, si Mike Francisco. Natitense ako. Okay, one more. Game. Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Kamahong Asero. Game. Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po ang inyong lingkod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayo lahat na ugaling manood araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa kilalang Pinoy Extreme Channel. Bakit channel? Channel. Game. One more. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mike. Magandang araw po sa inyong lahat magandang araw po sa lahat ng nanonood ng Okay, game. Magandang araw po sa lahat ng nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po ang inyong lingkod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayo lahat na manood at ugaliing araw-araw. One more. Magandang araw po sa inyong lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po si Mike Francisco. Game. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamahong Asero. Ako po yung lingkod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayong lahat na manood araw-araw dito lang sa Pinoy Extreme Channel, 5:30 to 6:30 p.m. Monday to Friday. Dito lang po sa kilalang at piling-piling cable sa Pilipinas. Signal 106, Sky Cable 217, Cable Link 59, and Destiny Cable 84. So, ano pang hinaantay nyo? Nood na. Tara na. Dito lang sa Leader News Philippines. Okay.
Tapos din. Ang layo, ang haba kasi. Hihigain ka eh. Sa akin, pag ano, maki-join sa aming, Okay na, ano, Florence. maki-join sa aming live. Ako nga po pala si Ron Soriano. At inaanyayahan ko po kayo manood tuwing hapon sa aming programang Kamoong Asero na Sir, tinry namin yung live Hmm. na yung live reporting. Kaya pala. Pwede pa, halimbawa sir, may Na halimbawa, sir, pinapangunahan. naka-live kayo. Naka-award-winning papasok ko sa broadcaster Trio na nakausapin na si yung Aaron Pwede. Consulta da Camera. As long as Nasa oras. Ano din yeah, po? yeah, as long as nasa oras and you have a stable internet connection. Kung sir, walang problema. Eh madalas naman sa mga hotel, di ba? Oh, Malalakas ang may- internet. Oh, may nagbibigay sila ng wifi sa amin eh. Yo. Pwede. Pwede sir, di ba? Pwede tayo mag-live interview. Tapos kayo Sabi na ni mismo Sir. magtatanong. Sabi ni Sir Joel Grospe, fellowship na pagkatapos. Ano kayo isip ko, inuman siguro. Fellowship po kasi. Alam na eh, no? Fellowship eh, inuman eh. Pero sir, pwede no? Gagawin ko nga sir. Sasabihin ko, tatanong ko lang kay Florence kung anong oras yung live. Ano, Papaalam. ano natin? Papa- Babaguhin mo? Yan ay dapat paghandaan. Halimbawa, kung may mga itatanong ka, ready na yung tanong mo. Oh, hindi sir, ako. Kasi live yun eh, no, sir? Ako sir, i-introduce ko lang siya sa inyo. Tapos kayo na mag-interview sa kanya live. Pero sasabihin ko sa inyo kung sino yung i-interviewin. Mas maganda pa rin yun na may sarili kang tanong mo